My name is Paulo Prieto. I'm married. Pinagkakabalahan ko ngayon magluto para sa pamilya ko at sa asawa ko. Tapos mag-basketball or boxing kasama ng family. Been a chef for almost 7 years. Aral ako, culinary. And then, through there, ayun na. Hanggang sa naging kusinero na ako, nakapunta na ako abroad dahil sa pagiging kusinero. So I guess, sobrang gusto ko siya. Part siya ng hobby ko. Sa background ko kasi sa kusina, hindi ako na-open sa Filipino cuisine na kinikater nung Simpol Cookbook. So, para sa akin, bago siya. And nagustuhan ko siya kasi madali siya sundan. Sir, saan at paano niyo po naman na-discover yung Simpol Cookbook? Actually, nag-check ako ng recipe ng sweet and sour and beef caldereta. Kasi naghahanap ako ng pwede ko lutuin for Christmas namin. Nahanap ko siya sa YouTube channel ng Simpol. And then, nung nakita ko yung video, tapos yun nga, meron siyang book, binili ko siya sa Lazada. It's simple time and this is Chef Tatong and today magluluto naman tayo ng isang simple at masarap na recipe. Let's start cooking! Starting December, roughly 30 recipes na yung na-try ko sa Simpol Book. Top 5 na recipes ko sa Simpol is yung sweet and sour pork, unang-una. Beef caldereta, yung lumpiang Shanghai, yung adobong Bisaya, tsaka yung Chinese-style soy fried chicken. Sa pagturo ni Chef Tatong ng mga recipes niya through the cookbook tsaka sa YouTube channel, madali siyang sundan. Kasi una, meron siyang mga set na. So pag pinrepare mo siya, hindi ka malilito. Tapos, in-explain niya sa libro or kahit sa channel na maintindihan ng lahat. Sa ngayon, almost everyday ako nanonood ng simple na recipe. Ayun nga, maganda din sa recipe, may QR code. So, i-scan yung QR code kung medyo nag-aalangan ako dun sa, sa set A or set B. Sine-check ko siya through YouTube. So, ito yung book ko ng Simpol. Ayan, medyo gamit na gamit, kita mo naman. Tapos marami siyang marks. Yung mga yellow marks, yan yung December ko. Yung mga blue, yan yung January. Tulad yan, beef caldereta, perfect for Christmas. Ginawa ko siya nung Pasko. Sa pagturo ni Chef Tatong ng ang recipes niya through the cookbook tsaka sa YouTube channel, madali lang pala magluto ng Filipino recipes natin.